Na-chef yung dating, ano? Anong lulutin natin? Ano yan? Bicol Express, pang malakasan, puta. Paliparin mo muna yung bawang. Yun, no? Wala tayong pampapoy, boss, eh. Wala yung pampapoy, eh. Puta. Pakalupit. Sonyorito. Oh, puta. Mamoy. Yun, no? Pakal. Tikman mo, boss. Bakit ganitong kulay siya, boss? Yung sa bago nga. Maganda sa akin kulay niyan yung sariwang ano. So, mapula.